Mahigit 300 katutubo sa General Tino Nueva Ecija na bigyan ng regalo mula sa mga pulis. Tunghayan sa report. Mahigit 300 mga katutubo, mga bata at mga motorista ang hinandugan ng regalo mula sa mga pulis sa Nueva Ecija. Nagtungo ang mga pulis sa bulubunduking bahagi ng Sitio Mapidja at Sitio Bigbay ng Barangay Rio Chico, General Tino Nueva Ecija upang bigyan ng libreng gamit pang-eskwela ang mga batang mag-aaral. Habang ang mga may edad naman ay nabigyan ng Noche Buena items at bigas bukod sa tinuruan pa ng pangkabuhayan. Ito po ay upang ipadama sa kanila ang kahalagahan at ang importansya ng Pasko na maipamahagi ang kasayahan sa mga bata, lalong-lalo na at sa mga mamamayan natin ng mga ikahos, lalong-lalo na nasa mga indigenous communities. Nasa mahigit 100 din na mga bata at mga motorista ang nabigyan ng regalo mula sa mga miyembro ng Highway Patrol Team ng Nueva Ecija. May isang maswerteng motorista ang nakatanggap ng libreng helmet. Mismong sa ilalim ng tulay pumwesto ang mga otoridad kung saan madalas silang nanguhuli ng mga hindi rehistradong sasakyan bilang bahagi ng kanilang anti-carnapping at anti-criminality operations. Pinapatupad lang naman po natin ang batas ko para rin po sa kapakanan po at safety po ng lahat ng mga motorista po. Kapansin-pansin ang mga naghihintuang mga sasakyan at nagkukumpulan sa gilid ng Maharlika Highway. May ilan namang mga motorista ang dumiretso at pinara ng mga miyembro ng HPT. Pero imbis na sitahin, binigyan sila ng mga regalo. Maging ang mga batang kasama sa sasakyan, binigyan din ng mga laruan. Maraming salamat sa ating mga kapulisan. Paalala ng mga otoridad sa mga motorista, laging mag-ingat sa kalsada para iwas disgrasya. Jeric Pasiliao, 1 North Central Luzon.